Hi! It's me! It's King La Quachera. Welcome to our channel! Kung baguhan po kayo dito sa channel, huwag niyo kalimutan mag-like and mag-subscribe. And of course, pindutin na rin niyo po ang notification bell upang updated kayo sa mga video -upload. ang aking i-upload. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga gamit na dapat dalhin ng isang OFW pag siya ay lalabas ng Pilipinas papuntang abroad. Una, passport Ang passport ay kailangan ito para ipakita mo sa immigration officer bago ka makalis sa bansang Pilipinas Dito chinecheck check ang iyong mga pangalan And of course nandito nakadikit ang iyong working visa Kailangan ang passport ay makuha mo ito sa DFA po, hindi sa rekto upang yung biyahe mo ay hindi madiskwedo. Kailangan sa DFA mo ito kunin dahil sila lang ang may karapatang mag-issue ng passport. Susunod po ay working visa. Ito ay isang papel kaya sticker na ina-attach sa iyong passport. Ito ay isang papel na pinapayagan kang magtrabaho sa naturang bansang iyong pupuntahan. Kailangan dalhin ito at huwag kalimutan. Minsan po, ang ibang bansa, tourist ang ilang kinukuha ng mga Pilipino tapos pagdating na doon, sila kukuha ng working visa. Yun po ang ginagawa ng iba ibang sa ibang lugar. Pero dapat talaga working visa na talaga ang kunin mo. Para pagdating mo doon talaga, trabaho ang pupuntahan mo. Hindi ka pa maghanap ng trabaho. Kailangan-kailangan ito. Kaya ito lang ang papel Upang payagan ka ang magtrabaho doon. Kasi naka ka na. May endorsement na para sa iyo na magtrabaho ka. Pero may ibang bansa din na pagdating mo doon sa kaka-nakuha like sa airport yung tourist visa, ang susunod mong mo dalhin ay yung tinatawag na Pidos pre-departure orientation seminar. Ito ay kailangan ng isang OFW bago siya mag-abroad dahil ito po ay isang seminar sa isang bansa na pupuntahan mo. Ang dapat mong gawin at hindi dapat mong gawin para may kaalaman ka sa isang bansang pupuntahan mo para hindi ka mapahamak. Kaya ginagawa ito ng gobyerno upang magkaroon ka ng kaalaman. Dapat makinig upang matuto. Huwag kalimutan para ikaw ay hindi magkaroon ng problema pagdating mo sa bansang puntahan mo. Alam na naman ng gobyerno, binigay na nila sa iyo ang mga dapat at hindi dapat gawin sa isang bansa kaya sumunod ka na pagpunta mo doon iba naman pala daw hindi daw ganon-ganon sa bansa ng ganon hindi dapat dapat sundin mo ang sinasabi ng gobyerno dahil ang gobyerno ay tinulungan ka para ikaw ay hindi mapahamak at maganda ang pagtrabaho mo sa, sa bansang pupuntahan mo diba? diba? susunod mo pong dalhin ay yung tiket ang tiket po isang papel kung saan ikaw ay papayagan na sumakay sa isang eroplano kailangan mo itong dalhin at huwag mo itong kalimutan dahil po dito nagsimula yung pangarap mo sa buhay sasakay ka na sa eroplano at doon ka magtatrabaho kailangan na kailangan mo ito. Simula ito sa iyong buhay na pinapangarap at sa iyong mga pamilya po. Kailangan mo itong dalhin at huwag kalimutan para hindi ka maiwan sa biyahe, para hindi mapornada yung biyahe mo. Ang ticket na ito ay kinukuha ng iyong agency minsan bayad na to ng employer po. Dahil ang ticket is a way to live it. Ito po ay dapat may dalakang maliit na notebook na may lista ng agency mo sa Pinas. Tapos, company na pupuntahan mo, contact number, contact number ng Polo Owa, contact number ng Philippine Embassy. And of course, yung savings account number mo. Dapat may nakalista ka doon. Upang makapag-ipon ka. Dahil kadalasan at karamihan sa OFW, walang savings account. Dapat mag-open ka muna bago ka lumabas ng Pilipinas para may mahulog-hulogan ka hindi puro lahat gastos, puro ipadala mo lahat. Kailangan may mahulugan ka para sa sarili mo. Para sa pamilya mo naman yun, di ba? Kailangan at kailangan mo yun. Yung contact number ng yung company na yung puntahan, dapat meron ka din. Kasi pag hindi ka sinusundo sa airport, may tawagan ka, may matawagan ka. Matawagan mo sila kailangan mo ito. Dapat hindi mo kalimutan. Next is ang dalhin mo ay yung cellphone. Ang cellphone ay importante bago ka lumabas ng bansa. Dapat magdala ka ng cellphone po. Dapat may load ito para kung sakali may pantawag ka o kaya may pang-internet ka kung hindi ka masundo ng iyong employers o kaya matagalan siyang magsundo, kailangan mo ito para pwede mo siyang i-contact kung anong mangyari. Dapat handa ka sa posibleng mangyari po. Dapat nakaready na po. Huwag kalimutan magdala ng cellphone with load. Susunod mo pong dalhin ay yung extra money. Dapat may extra kang money. Bakit po? para pagdating mo doon makabili ka ng tubig kahit sa airport makabili ka ng tubig makabili ka ng pagkain kung matagal kang sunduin may magamit kang pambili may magamit kang pambili ng load pang internet kailangan na kailangan mo ito huwag mong kalimutan dahil pagdating mo agad doon hindi ka naman bigyan agad ng pagkain hindi ka na magbigyan ng food allowance. Kailangan mo ito upang may magamit ka muna habang naghihintay ka sa iyong mga allowance ang mga pagkain po para hindi ka mahirapan. Mahirap kaya sa simula pag wala kang dalang pera. Extra, di ba? Kung wala ka namang extra pera tapos meron kang card, pwede magdala ka ng credit card o kaya visa card kung meron kasi magagamit naman sa labas ng bansa ang yung mga card pero huwag mong kalimutan din bayaran pag credit card and of course huwag mong kalimutan kung wala ka talagang pera magdala ka ng pagkain biscuits pag ikaw ay matagal na masundo may makakain ka para may laman ng sikmura mo. Minsan ang biyahe sobrang haba tapos matagal ka sunduin ng iyong employer. Para may makain ka, magdala ka ng biscuits. Huwag mong kalimutan po. Very essential po talaga. Baka pagdating doon, gutom na gutom ka. kala mo pagdating mo sa airport, sunduin ka agad. Hindi, matagalan pa. Minsan matagalan pa po yung ano minsan matagalan pa sa immigration. Kaya kailangan mong magdala ng pagkain para may makakain ka. Sunod ay magdala ka ng maleta. Yung maleta hindi masyadong malaki. Yung may magamit ka lang mga damit, short. Mga essential lang na mga gamit po. Total, makabili ka naman doon pag makapagtrabaho ka na. Kailangan mong magdala ng konti lang. Huwag masyadong malaki para hindi ka mahirapan magdala sa maleta minsan mahirapan eh sa sobrang dala mo, sobrang bigat-bigat ng ano mo maleta kailangan konti lang ang dadalhin mong mga gamit kasi ikaw din mahirapan ka magdala kailangan konti lang magdala huwag kalimutan magdala ng mga damit na kung saan magagamit mo doon sa abroad halimbawa yung bare essential yung puntahan mo is Korea tapos yung season nila is winter magdala ka na ng jacket bonnet o gloves magdala ka na po para may magamit ka na agad hindi kailangan branded hindi kailangan mahal ang importante maging komportable ka sa iyong pagsuot magpunta ka man doon para magtrabaho huwag masyadong sobrang mahal makabili ka din pag pagdating mo doon pag may work ka na bili ka muna ng murahin marami sa divisoria o kaya marami sa okay-okay. makapili ka maganda at matitibay pa wag mo nang masyadong gumasto habang wala ka pang income kailangan mo munang magtipid ang dalhin mong damit ay yung very essential katulad ng jacket pag pagpupunta mo doon taglamig halimbawa pupunta ka ng Middle East pag kailangan mag abaya magdala ka ng abaya kasi kailangan kailangan nun bago ka magbaba ng airplane magsuot yung iba ng abaya na kailangan yun kaya magdala ka ng mga essential na mga damit yung decent na damit na kung saan inaallowed ng isang gobyerno. Hindi kalimutan magdala ng mga gamot, yung mga over-the-counter na gamot, katulad ng mga biogesic, mga pang-LBM na gamot, o kaya gamot ng pang-headache, kaya gamot sa sipon. Kasi minsan sa biyahe na hilo ka, kailangan magdala ka ng gamot po kaya magdala ka ng oil force yung maliit lang para magpapahit ka sa noo pagpahit sa ilong mo kinakailangan mo itong dalhin kasi kung may mangyari sa'yo tapos wala kang gamot tapos nakababa ka na sa airplane po nasa airport ka na nahilo ka may mainom ka may magagamit ka po kinakailangan po talaga magdala ng gamot po kung may maintenance ka na gamot kailangan mong magdala ng prescription ng doktor na ikaw ay umiinom nito. Huwag mo namang damihan, kunti lang gun, konti lang ba yung dalhin mo para may mainom ka lang. Katulad ng essential na mga gamot, kunti lang para hindi maharang ng immigration. konti lang dalhin mo, yung may mainom ka lang ba in case of emergency. Huwag masyadong madamihan sana makatulong po to sa inyo mga kababayan ko na nais mag-abroad upang mabago ang kanilang buhay sa Pilipinas upang mabago ang pamilya sana po ito ay makatulong sa inyo kahit konti magkaroon kayo ng idea kung ano ang mga dapat dalhin bago mag-abroad po ito po si King Lacquachera na nagsasabing ang pangarap ay makamit pag ang tao ay nagsikap Salamat po Opo, tiklo pinang tilo ng tabladong ito Tayo po ay mag-shoutout sa ating mga kaibigan na patuloy nanonood at sumusuporta sa ating channel Salamat po sa inyo Sina, Maria Makiling Glenn Torres, Jinjin Bolak Boss Sabos Boss Bos, Rani Rani Jake Duarte At sa lahat po ng nanonood dito sa aking channel. Ito po si King Lakot Shera. Taos puso nagpapasalamat sa inyo. Salamat.